Oh, I gotta, oh, I gotta, oh, I gotta. Hey guys! Welcome to my channel. Kasama ko si Yesha. And meron din siyang channel. Anong pangalan ng channel mo? Nixie and Ian. Nixie and Nixie and Ian. Make sure you subscribe her channel too. And marami siyang mga vlogs doon na kung ano-anong trip lang. Parang ako lang din, daming trip. Well, anyway, nandito kami ngayon kasi dumating na yung Lazada ba? Lazada namin! And, ano ba yung order natin sa Lazada? Harry Potter 1. Harry Potter 1. Oo, ano kasi, ako, talaga ako ng Harry Potter. Fans. Fan talaga ako ng Harry Potter. Meron na akong one. Ito na siya. Nabuksan na siya. Open na siya. Pero hindi pa namin siya tinitignan talaga. Kasi may kasama din siyang, bali, yung isa kasi, na isang wand ni Dumbledore, ni Voldemort. Si Voldemort lang. Kasama dito yun. Kinuha na ng may-ari. Ito na sigit na sira yung sa aming dalawa. So, kunyari, unbox natin. Pero unboxing talaga siya kasi hindi pa naman namin siya nakikita. So, ayun. So, ayun. Well, anyway, yung kanya, wand ni Hermione. Tapos yung sa akin, ang in-order ko, dapat wand ni Ron, Hermione, and Harry. Pero dahil nga sold out yung kay Harry, kumuha ko ng elderly wand. Tapos nag-iisa kayo, di ba, kagabi? Mabilisan yung ginawa namin kagabing pag-check out. Kasi super nag-iisa na lang talaga yung elderly wand. Sa ilalim may sale sa Lazada yung cake ng Harry Potter. Oo. Nag-order ka rin ba? Ayun, nag-order din ako. Kahit ganito yung katawan. Tama na. Parang pinakamalaki yun yung kinuha. Anong size mo? Medium. O, diba? Kasi sabi kami. Right, ito na. Buksan na natin. Unahin natin yung kay Yesha. Labas natin siya lahat. Ayan siya. Lazada. Sabihin pa ba namin yung price? Oh my God, tumutulog na yung pawis ko. Hindi kasi namin nabuksan yung electric para naman kasi kaming aircon. Kasi si Yesha hindi pa nagpapakabit ng aircon. Si RJ na. Ayan si RJ pero sa kwarto niya yun. Tapos, hindi namin nabuksan yung electric fan kasi maingay siya. Parang ano siya. Kasi oo, na pangit. Parang kami nasa kulog. Titiisin ko na lang hanggang sa matapos kasi maliit lang naman to. Konti lang. I'm sexy and I know it. Nahin natin yung kay Yesha. So ito siya. Harap mo, be. Ayan siya. Yan. Ayan siya. Mura lang siya. Dati siyang nasa dati siyang 1K plus yata. 1K or below 1,000. O yun, mga 600 ganyan. And then nag-sale sila. Wala pang yung 11/11 ng Lazada, diba? 11/11 pa yun. Wala pa yung 11/11, nakasale na siya ng 200 pesos. So itong one na to, 200 pesos. 200 pesos siya. Pag pataas, wala kayang shipping fee. Free shipping fee siya kapag nag-order ka ng 4 na wand pataas. Hindi kasi ako yung umorder nito, bali nagpasabay lang ako sa tito niya. So yun, buksan natin, ang dami kong dagdag. Buksan natin si Hermione. Meron akong Hermione, sasabay na natin siyang bubuksan. Elder Ron. Eto. So, eto na siya. Ito yung itsura niya. Ayan. Ayan yung loob niya. Baka malaglag siya kasi blush shade. Huwag nalaglag masa. So, tanggalin ko na lang. Pero yung loob niya is ganito. Ayan, nakikita mo siya. Sorry kasi madilim dito. Wala pa kaming light kasi bago lang kami nag-vlog. Ayan siya. So, ito, wala siyang picture ni Hermione. Sa likod meron siyang ganito. Ayan, ito yung tsura niya sa likod. Nakikita mo siya. Sa libong vlog yung ginagawa.
orderly. Ayan! So, sa halagang 200 pesos, hindi ka nalugi. Kasi tingnan mo naman yung glass siya. Ay! Nalaglag yung box. Ayan, glass siya. Hindi siya kahoy. Kahoy ba siya? Sabi nung unang umorder, glass nga siya. Eh, yan, maganda naman. Ano to? Baka yung kakakuskus ko, bigla siyang maging, palaka. Palatakin natin. For Bulgarian. I believe I can. Ayan siya. Ayan yung Wonder Hermione. Ganda niya. Super. Tsaka kalat namin, maliit lang siya pa mga kalak kasi laki ng kamay. Oo, ang akala talaga namin is ganyan lang siya kaliit kasi nga 200 pesos lang siya. So parang wala pa sa kalahati nito. Pero nung dumating siya, sobrang haba. Mahaba pala siya, as in mahaba siya. And sulit na sulit talaga dun sa 200 pesos. Iyan na siya. And hindi na kami magsasample ng spell kasi mainit na. Bubuksan natin yung iba. Pabuksan natin yung kay Ron. Ihuli ko yung elderly one kasi napakaganda niya. Well, maganda naman yung iba pero ayan. Ito yung kay Ron. Ayan yung kay Ron. Meron siyang picture. Tapos sa likod, meron siyang nakalagay na the effects of wearing the Horcrux locket get the better of Ron during his travel. So, parang yun yung nangyari. Sa ano yata to sa... Kung di ako nagkakamali, nakasulat dito is yung nangyari dun sa... Anong part ba yun? Yung sa last nila na nag-travel sila na suot niya yung... Deathly Hallows yata yun. Nasuot niya. Deathly. Basta yan. Nasuot niya yung Horcrux na locket. Na parang iba yung naging epekto din sa kanya talaga nun. Parang nagkaroon siya ng inggit. Something ganun. Ayun. Ito siya. Ayan. Ayan si Ron. Sayang lang kasi wala yung kay Hermione yung picture. Ayun nga! Deathly Hallows Part 1. Yung nakalagay sa ito. Ayan. Ayaw ko na siyang basahin kasi ano yan. Tapos ito yung super. Diba? Explain mo siya, be. Napakaganda, diba? Go. Kaya mo yan ang init. Para siyang snake. Yan sa ilalim para siyang puno. Oo. Ito ba yung nabali niya? Ano, wand? Hindi. Yung pinalit. Sa una niya. Ito yung pinalit. Tatlong wand yung meron sila. Parang, ano ba? So, ayun, ang detailed nung one ni Ron, parang kay Hermione din, syempre iba-iba naman sila ng one. Ang sad lang kasi gusto ko sana din makuha yung one ni Harry, pero nasa wishlist na rin naman siya. So, kapag ka nagkaroon, mag-video ulit kami ng unboxing ng one na yun para makita niyo rin siya. Ayan, ayan siya. Pero hindi lang sila mga ilan ang madami sila. Madami kasi meron nga din one ni Voldemort, ni Bella. Oo, meron siya. So yung kinuha lang kasi namin is yung, syempre, yung sa kanila muna. Next time na yung sa iba. Kung nakasili pa rin sila. Ano na? Pero sobrang ganda. Oo. Hahanapan ko pa siya ng pwesto sa bahay. Kasi excited ako dun sa cake. Diba? Anong binili mo? Anong in-order mo? Divisor? Ako kasi, hindi. Ravenclaw. Ravenclaw kasi doon ako na-sort sa Pottermore. Kung gusto mo, sa may website naman nun, mga
susunod. Parang kay Ron lang yung meron. Wala siya ngayon. Meron din ata kay Harry Potter eh. Kay Harry kasi wala naman akong Harry. Naiyak ako. Ganun. So, ayun. Ito yung elderly one. Tada! Diba? Well, ayoko nga sana siya talagang kunin. Kasi ayun yung butas-butas na yan. Nakakaano. Ang creepy niya. Pero, hindi naman ako masyadong na ano. Pero pag sobrang dami siguro niyan, ayoko lang talaga. Pero pag matagal ko siyang tinitignan, parang, nanalayo yung mga balahib ko. Ganon. Yan. Alam ko mga Abi, parang mga uod na lalabas. Ano ba yan? Mga mabasa ito. Ipasok natin siya dito. O yan. Sabihin mo. May mga sulat-sulat ka rin na naiintindihan. Ito hindi ko siya maintindihan. Ito, ano ba ibig sabihin ito? Hawak ko baby. Ito, ayan o. Ayan. Parang symbol siya. Parang symbol siya, oo. Hindi kaya ito yung symbol ng ano? Eh, hindi. Kasi yung symbol ng sa kwintas ng Deathly Hallows ba yun? Di ba parang triangle, and then bilog, and then may guhit. So parang ito siya. Pero parang hindi naman. Comment below kung ano ibig sabihin ng mga symbols na yan. Ayan. Ayan. Pero kung hindi mo alam, wala na. Wala na lang. Kasi parang hindi na rin siya. So ang ganda niya. Pabasagin din siya. Super ganda. Ayan. So sa mga gustong bumili din for collection, syempre katulad namin na patay na patay talaga sa Harry Potter. Gustong-gustong. Hanggang ngayon, matagal lang ngayon. Ilang years na yung Harry Potter. Narita din fans ng Harry Potter. True. Ako tumanda na lang ako. Naku. Kapag may time, kasi syempre nag-work na rin naman ako. Pag may time, ayun, nanonood ako movie marathon. Eh, pangarap ko yung makabili ng libro niya. So, nag-sale nga nung November 1 sa SM. Nakabili sa RG. Ako hindi, kasi wala nang manar. Wala nang pera. So, yan. Nabili niya yun sa mga bata. Ay, hindi pa pinakalabas sa CV. Meron siya yung Cursed Child. Yun. Sa kanya. So, ayun lang guys. Buksan natin. Sobrang init na. Makita niyo naman yung mukha ko. Ayan, nagmamantika na ako. Hindi pa sa akin. Hindi pa ha. So, ayan. Medyo nainis nga yung jowa ko kasi gastos na naman daw. Pero sabi ko nga, mura lang siya. So, walang dapat ikainis. Chaos! Ayan, dito na natin ito siya.